Himbaklay ko apanak doon ket kasla kadagsen itikus ngamiti nak panakaidarus di makera asyamo dapat ceka dunteng ko lalaki ang mangilala ayat nga'y kain wawan itatanang ang lakot puso ka na ilumlum nalasa ko iyag na nayo day dili tayo rapasarap nagsam isip mo ka yawan iti kumantan Uy puso ket ay kalang nagiptur kelet kaang kaslajak malasatan manubuk kararway ngayon ka insambay Luwi di tinubong ko ket nagsaka pagkalimdo kasi ni Diyos sa mo ket nga'y liwliwag ko ipanangirurumen mo Himbaklay ko apanak doon ket kasla kadagsen itikus ngamiti nak panakaidarus timbang era asyamo dapat ceka dunteng ko lalaki ang mangilala ayat nga'y kain wawan itatanang ang lakot puso ka na ilumlum nalasat ko iyag na nayo day dili tayo nagpasarap nagsam isip mo ka ngawan iti kumantan day dili tayo nagpasarap nagsam isip mo ka ngawan iti kumantan All right. Ayan, dedicated po sa lahat ng viewers natin ng Runabo DNT nag-request ni Ma'am Luisa Acosta. Especially sa mga bayani nating OFW. Ayan. Rimwar ti umuna abungati ayan ayat na Marino may kadua arapa abdi binukelda kaya't nga ikaw
dagan idunguna pilit na lain tured panawan pamilya na imutang ti kwarta uray 5-6 ako na dagat laeng makaabro usay masakbayan sa ganaan na luwanag agari mayang kapamilya na panawan yan nagpanuray kenkwana itibker di kaunggan prinsipyo't panagbiyak iinganag sa makitan masaganaan na masama naglabas panuwe kawen di na pupuutan trabaho jay abroad lalpasan na namin pinsan anak yan asawa na nagsalimit me nakumin ket pinuna terapata natungkalan masakbayan sa ganaan na isuadaking anak ipatig yung sakripisyo da naganin na kada kayo rang ay ipatawid da tanuag sa lugumit den dagiti pigsada kayumit mang tarabay kadapwara sakripisyo isumba arapaada ang laban pinakurapan di Ayan, you're welcome, Ading. Okay, may isa man nga request. Na Uma. Yan, request ni Ma'am Irene Madrid. Nagmapanamapay ka na lang aakara. Sinapsapot ka, hindi ka man
ka din napatigil ka. Naragsak ka din, kadin ang makita, minamaag nga ayat, ang agawan sa sarila. Okay, hindi ka abuti na uma ka din. Senjak maaklong na nakapukaw ko, nakaisunang ang hayat ko. Jak maninong nama ang masulisog ka, bayat ka kawan ko. Narupok man gaya ay tanang tempo, nararuaken puso. Di mo pinanunod ay sakripisyo, di ka kukento. Lupakaragsakan, ipanagsagaba, hawan mabalin ko. Nunam naman, adi akong kasapulan, siya kong may lipatan. Naragsak ka, kita karuba, yes, malubusan kang harun. Ngemnudong tengku, ado nga ang babawi ka, pamakawan ko dyan may palamnaman. Naglagi din, awan tinakurangan, yan nagpasulat. Katu'y ayan, ngaing parik na, ekawan umarta. Ngemtin subad mo, kasayan ken limgo, pusok ni sinugata. Apkes ken panaas, lindak-lindakam, ken kaaman ang halila. Narupok man gaya ay tanang tempo, kararuaken puso. Di mo pinanunod ay sakripisyo, bigat ko ang dugo. Lupakaragsakan, ipanagsagaba, awan mabalin ko. Nunang naman, adi na kon kasapulan, siya kong kay lipatan. Laglagi din, awan tinakurangan, yan nagpasulat. Katu'y ayan, nainibalik na, ekawan umarta. Ngemtin subad mo, kasayan ken limgo,
ken kaamang mga nila. Ayan. Oras na siya tayo maliw. Itlikli ka, kaya't nabulog ko. Libing na lain, inapirukin. Na'y mga bukuda, kaniyak na ikitin. Lupay na sa inday to'y tirumin. Ang mukadakis, indararating. Diyak na ituret ay ng inakuyamin. Panagwana, gapukan niyak lain. Diyak na ipur, no sa etilagamig ko. Kapulak kaniyak na binulot ko. Aklunig, nagbalina ka naruko. Nagpaadipe, isaan ko abukto ko. Inubusan ka, may sutay sudyanan. Usukirit na, isutadan karabinan. Awan titinggel ko, amang ikot ken ka. Nudila ko'y ayat, ngayon nakit arik ka. Diyak na ipur, no sa etilagamig ko. Kapulak kaniyak na binulot ko. Aklunig, nagbalina ka naruko.
Kanugandan mo tagsubli ay kit sorry kadya may kari napalalong amin sakit na lady ang nawak manaw ka sa di ka pa'y pulos kumita gawin met ka tinaglabas nirurang ko tinagwayas sa kawayan
ikut puso ken natin. Yang mulai no ada yung katenak. Sikat nilaon kay puso ken riknak. Sumangpetan ka na namin kan direkta. Di sinangan tangayan. Sumangpetan ka namin kan direkta. Di sinangan tangayan. Ayan, nagyaman kami ang GNT request ni Ma'am Eds. Namang tawagan ka oras, halos stress di parbangon, panimu samit sa niwing iaya. Ay sa apel na siraya kasibay mo. Pagdunana ay ayatan ka. Di may sa anang petyan ka, ay puso nga grupalkan ka. Hindi mo pulus pag-arupin. Nagtagay ni Pegna ka, kay kalkamang saging. Kapuso siya kagrayo ken ka. Linuwan kapat madamad at kaungga. Awan makabulog, nadakat ko'y puso. Sikalae, yaku. Linuwan kapat madamad at kaungga. Awan makabulog, nadakat ko'y puso. Sikalae, yaku. Inay sa anang petyan ka, ay puso nga grupalkan ka. Hindi mo pulus pag-arupin. Nagtagay ni Pegna ka, kay kalkamang saging. Kapuso siya kagrayo ken